Hi everyone! Welcome back to Maureen's Kitchen. Today, we're going to cook Tuna Afritada. And these are the ingredients we needed to cook this recipe. We'll be needing 700 grams tuna fillet, 1 medium-sized onion, 3 cloves garlic, 200 grams tomato sauce, 3 tablespoons ketchup, 2 tablespoons tomato paste, 1 1/2 cup water, 2 medium-sized potato, 3 tablespoons fish sauce, 1 teaspoon pepper, half teaspoon salt, 2 medium-sized carrot, 1 medium-sized green bell pepper, 3 tablespoons green peas, and 1/4 teaspoon chili flakes. So tara, umpisa na tayong magluto. Una, igisa ang sibuyas at bawang. Lutuin ito ng ilang segundo at pagkatapos pwede na natin isunod ang tuna. Lutuin ito ng ilang minuto, tsaka natin ito baliktarin upang maluto ang kabilang side. Pagkatapos natin maluto ang tuna, isunod na natin ang tomato sauce, ang ketchup, at ang tomato paste. Then, pwede na rin po natin ilagay ang tubig. At atin itong haluin ng dahan-dahan para hindi madurog ang ating isda. Lutuin ito hanggang sa kumulo. At kapag kumukulo na, pwede na natin ilagay ang patatas. Timplahan ito ng patis, ng asin, at ng paminta. Hayaan lang natin ito hanggang sa kumulo. At kapag kumukulo na, atin nang ilagay ang carrots. Habang inaantay natin lumambot ang patatas at carrots, kakantahan ko muna kayo. Ng patatas at carrots. Pwede na natin ilagay ang bell pepper at green peas. Atin itong takpan muli at tutuin ng 3 minuto. Ayan, luto na ang ating tuna afritada. Pwede na tayong kumain. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. Thank you and God bless.